Galing ng ano yan, sir? Paranaque? Okay po. Sige. Guys, may luggage tayo rito. Pinadala ni client from Paranaque. So, yung issue nito guys, papalitan namin ng wheels talaga niya para dito. Kasi yung pinapalit dati ng gumawa before sa ibang shop, ganito yung pinalit nila na wheels. So, yung issue nito, medyo hindi umiigot na maayos. So papalitan na lang namin ganito guys. Hi, nagkanga! Hi! Yan na po yung bagong replacement ng wheel for urban luggage. Ayan po. Compatible siya, tsaka sukat na sukat. Yan po talaga yung original na wheel niyan. Sa mga gusto pong magpagawa, mag-message lamang po sa Facebook page namin. Salamat po and God bless.